Ay, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po muli si Esme Newman. At narito po ako para ipagpatuloy natin ang pag-aaral natin sa Christian Foundations. So, last time, pinag-usapan po natin ang Biblia. At natutunan natin kung bakit ibinigay ng Panginoon ang Biblia. At bakit pwede nating pagkatiwalaan ang Biblia na siya nga po ay anak ng Diyos. Pero bago tayo tumuloy dun sa second chapter, no, meron tayo dito mga review questions para lang maging fresh sa ating isip, no, kung ano yung mga pinag-aralan natin. At saka isa pa, itong mga tanong na ito ay parang to also help you, makakatulong sa inyo na mag-isip kung paano sasagutin yung mga tao na bumabatikos sa ating faith at sa Biblia. So kung nasa grupo kayo, mag-breakout kayo ng mag-grupo-grupo kayo ng tig-dalawa o tatlo. Tapos i-discuss nyo amongst yourselves, no, kung paano niyo sasagutin ang mga tanong na 'to. Tapos after a few minutes, yung facilitator niyo or teacher niyo will ask you to share sa buong grupo kung ano yung sagot niyo. Kung nag-iisa naman kayo, ang requirement po ay isulat nyo sa papel ang sagot nyo sa mga tanong na to at isubmit sa inyong teacher or facilitator, or pwede nyo ring email sa amin. So, ang unang tanong, anong sasabihin nyo dun sa mga tao na nagsasabi na hindi natin pwedeng pagkatiwalaan ng Bible, hindi natin kailangang paniwalaan na ito ay salita ng Diyos dahil maraming mali, no, or inconsistencies. Ibig sabihin ng inconsistencies, like for example yung kwento ni Jesus na sinulat ni Matthew, meron ding sinulat si Mark, si Luke, saka si John, bakit hindi magkakapareho yung kwento nila, no? So minsan yan ang sinasabi ng mga hindi believe sa Bible, na hindi siya salita ng Diyos, no? So ano po ang sasagot niyo sa kanila? Pangalawang tanong, bakit daw po hindi sapat yung general revelation para makilala nating lubusan ng Diyos? Kung natatandaan nyo, merong dalawang klase ng revelation. Yung revelation po ay paraan ng pagpapakilala ng Diyos. So yung general revelation, pagpapakilala ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang creation, nature, no? O kaya yung ating konsyensya, at saka yung kanyang pamamahala sa kanyang creation. So bakit daw hindi sapat yun? Ba't kailangan pa natin ng special revelation? Yung pangatlo na tanong, bakit mabisa ang mga propesiyang nagkatotoo, sa English fulfilled prophecy, na magpatunay na ang Bible nga po ay salita ng Diyos? No, bakit effective na mag-prove ang fulfilled prophecy na ang Biblia ay salita ng Diyos? So, bibigyan namin kayo ng ilang minuto para sagutin ang mga katanong ito. At pagkatapos po ay pagpapatuloy natin ang susunod na lesson. So, sana po ay nag-enjoy kayo sa inyong discussion, no? So, yung susunod na chapter ay tungkol sa Diyos. So, dito po pag-aaralan natin, matututunan natin ang mga sinasabi ng Bible tungkol sa Diyos, sino siya, anong pangalan niya, at ano ang kanyang mga importanteng ginawa o ginagawa, at gagawin pa. So, let's look at this first slide. Ang sabi dito, hindi daw po natin pwedeng lubusang makilala ang Diyos. Bakit? Diyos siya. At ang ating isip ay napakaliit upang na maliit siya para ma-contain natin sa ating kaalaman, no, ang lahat ng tungkol sa Diyos. Marami tayong actually hindi alam tungkol sa Kanya. For example, wala namang naitala kahit sa Bible, no, kung anong ginawa ng Diyos o ginawa niya bago niya likhain ang mundo at ang sangkatauhan, no? So, hindi rin natin alam ang mangyayari, no, sa langit. Meron tayong mga pahiwatig sa Biblia, pero hindi masyadong in-explain, no, kung ano yung mangyayari. No, bakit niya inaalaw ang kasamaan?
Meron siyang mga plano na hindi natin lubusang maintindihan. Pero ito'y importante. Marami siyang ipinaalam sa atin o ni-reveal, no? Pinakilala tungkol sa kanya. Ang mga ni-reveal niya sa atin sa Bible ay sapat. Hindi lahat, pero sapat para makilala natin siya at magkaroon tayo ng relasyon sa kanya. Kasi kaya tayo nilikha ng Diyos para magkaroon ng relasyon sa kanya. So, syempre, para tayo magkaroon ng relasyon, kailangan makilala natin siya. Pero dahil nga siya ay Diyos, tayo tao lamang, limitado ang ating kaalaman, ang ating pag-intindi sa Diyos at sa kanyang pagka-Diyos. So, bago natin i-define kung sino ang Diyos ay hindi lamang isang, nakalagay dito, perfect exalted man. Kasi maraming, merong mga tao o relihiyon na nagtuturo na ang tao kung sakaling magpapakabait siya, magpapakabuti siya, no? So, magkakaroon siya ng, madidevelop siya, mai-improve siya to the point na pwede na siyang maging perfect na tao. Tao pa rin, pero yun nga lang, perfect na siya. No, actually, yung merong naniniwala na pag namatay ka, marireincarnate ka ulit. So, hopefully, yung second na pagkakataon mo na pagkabuhay muli, mas magiging mabuti kang tao. At kung yan ay mangyari pa ulit-ulit, meron sigurong panahon na darating na perfect ka na. Now, ang Diyos po ay hindi tao. Hindi siya perfect na tao. Siya po ay Diyos. Ang Diyos at ang tao ay magkaibang uri. No? Tayo ay nilikha lamang at siya ang ating, siya ang may likha. Pangalawa, ang Diyos po ay hindi impersonal force. Ibig sabihin yung hangin lang ba siya, puwersa, parang sa Star Wars, yung may the force be with you. Ganun, ibig sabihin hindi siya person. No? Sabi po sa Bible, ang Diyos ay hindi hangin or hindi something na impersonal. Siya ay person or meron siyang, mahirap tagalugin yung person, ano? Kasi hindi naman siya tao. Meron siyang personalidad. Siya ay nakakapag-communicate, nakakapag-isip, no? Meron nga siyang wangis. Actually, si Jesus ay kawangis ng tao. So, hindi siya puwersa. Hindi siya hangin. Siya ay person. Pangatlo, hindi po siya isa lamang sa maraming Diyos. Although ang mga tao ay maraming dinodiyos o sinasamba, ang Bible po ay nagtuturo na isa lamang ang tunay na Diyos. At yun po ang ating pag-aaralan ngayon. Ang Diyos po ay tunay na totoo siya. Meron talagang Diyos. Now, hindi ini-explain ng Biblia kung o hindi niya pinuprove, no? Na ini-explain, pinapaliwanag kung para maniwala tayo na may Diyos. It just assumes it. For example, sa Genesis 1:1, sabing ganun, in the beginning, God, sa simula pa lamang ang Diyos. So, kaya maniwala ka o hindi, merong Diyos. Yan ang nakatala at nakasulat sa Bible. The Bible simply assumes it. And actually, sa Romans 1:18-20, sabing ganun ni Paul, no, sa mga taga-Romano, na ang Diyos naglagay ng kaalaman, no, sa loob natin. Parang instinctively alam natin na may Diyos. Kaya nga kahit sa ang parte ng mundo ka pumunta, merong relihiyon. Kasi ang mga tao instinctively naghahanap ng Diyos na sasambahin. At yan po ay makikita sa Romans 1:18, no? Bayaan niyo pong hanapin ko muna sa Bible. Kung meron po kayong Bible, buksan niyo rin po sa Romans 1. At makikita natin to sa verse. Let me see. Romans 1. Ang sabi dito, lalagay ko po sa Tagalog para hindi na ako mag-translate. Ano? Pilipino. Magandang balita.
Sabi dito sa Romans chapter 1 verse 18, babasahin ko po sa Tagalog. Nahahayag mula sa langit ang puot ng Diyos laban sa lahat ng kalapastanganan at kasamaan ng mga taong dahil sa kanilang kasamaan ay hinahadlangan ng katotohanan. Sapagkat, ito po importante, ang lahat ng maaaring malaman tungkol sa Diyos ay maliwanag dahil iyon ay pinahayag sa kanila ng Diyos. Sa English po, because God revealed it to them, put it within them, no? Nilagay niya sa atin yung kaalaman na may Diyos. So instinctively, alam natin na may Diyos, naghahanap tayo ng Diyos na sasambahin, na wala pong ibang creature na katulad natin. For example, yung mga hayop, hindi po yan nagdadasal, hindi nagpo-form ng religion, tayo lang. No? Kasi ang pakay nga ng Diyos sa paglikha sa atin ay magkaroon tayo ng relasyon sa Kanya. So, alam ng sangkatauhan na may Diyos. No? The Bible assumes it. And humanity instinctively know it. Alam natin kasi nilagay niya yung kaalaman na yan sa loob natin. Now, sino ba itong Diyos na ito? Sabi niya sa Exodus 3:14, I am that I am. So, ito po yung panahon na inutusan ng Diyos si Moses na pumunta sa Ehipto para tumulong na palayain ng Ehiptohanon ng parao. Pero, no, yung mga alipin nilang Hudyo. So, pumunta si Moses ayon sa utos ng Diyos. Pero bago siya pumunta, sabi niya, tatanungin ako din, sino yung Diyos mo? Kasi yung mga Ehiptohanon po, maraming Diyos. Meron silang Diyos, dinu-Diyos nila yung araw. Meron silang Diyosa ng fertility or ng agriculture. Meron pa silang Diyos ng mga arkitekto. So marami silang Diyos, may mga kanya-kanyang pangalan. So alam ni Moses, pag sinabi niya, sabi ng Diyos ko, Diyos namin, mga Hudyo, na palayain niyo na kami. Eh tatanong ng hari, no, sa kanya o ng pero, anong pangalan ng Diyos mo, no? Anong Diyos niyo? So tinanong niya yung God, no, anong sasabihin ko? Ito yung sagot ng Diyos, I am that I am. So sa original na pagkasulat po ng Old Testament, na ano siya, Hebrew, no? Ang I am that I am ay Yahweh. Yan po ang pangalan ng Diyos. Ano po ibig sabihin ng Yahweh or ng I am that I am? Ibig po sabihin, siya po ang self-existent one. Ibig sabihin, siya lamang ang tanging nag-iisa na hindi nangangailangan ng kahit na ano pa para patuloy na mag-exist, no? Lahat po tayo, kahit na hayop, mga halaman, tao, may kailangan tayo para mabuhay. For example, tayo mga tao, kailangan natin ng pagkain, ng hangin, ng tubig, no? Actually, meron ding isang pag-aaral na sabi nila yung mga babies na hindi nahahawakan. Kunyari, inabandon na, walang nag na gumahawak o humihipo ay maraming emotional tsaka mental issues paglaki, ganun. So kailangan natin ng human touch. So marami tayong kailangan, ganun din yung mga hayop, no? Kailangan nila ng pagkain, ng tubig, ganun din ang halaman, kailangan ng araw, ng fertilizer, ganun. Pero ang Diyos, wala siyang kailangan. Meron pong nagsabi na kaya tayo ginawa ng Diyos dahil nalungkot siya. Hindi po yung totoo. Wala po sa Bible yan. Kasi ang Diyos ay hindi nangangailangan ng kahit sino pa man, kahit ano pa man, para patuloy na mag-exist. No? So ang Diyos po ay si Yahweh. Wala siyang kailangan. At pangalawa po, ang Diyos ay isa lamang. Sabi po sa Deuteronomy 6:4, ito po yung laging paulit-ulit na binabanggit ng mga Hudyo kahit ngayon. Hear, O Israel, the Lord is our God, the Lord is one. Ang Diyos natin ay isa lamang. Hindi tatlo, hindi sa like sa India, 3 milyon ng kanilang mga Diyos, give or take a few. Pero ayon sa Biblia, isa lamang ang Diyos. Ang tunay na Diyos. Pero ito yung
irony or misteryo. Ang isang Diyos na to ay Trinidad, no? Three in one. No? Makikita natin yan sa especially maraming verses sa New Testament na bumabanggit sa Father, Son, Holy Spirit. For example, sa Matthew 28, sabi niya, go, make disciples. Sabi ni Jesus sa mga disipulo niya, humayo kayo, magdisipulo kayo, bautismohan niyo sila sa Ama, sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. At dun mismo sa verso na yan, ang nakalagay ay pangalan, hindi mga pangalan. Ibig sabihin, isa lamang, no? Pero Ama, Anak at Espiritu Santo. So, hindi siya tatlo. Hindi rin siya isang Diyos tapos nagpe-play o nag-a-assume ng iba-ibang roles. Ano po yun? Heresy. So, parang ako, isa lang ako, pero pag nandyan yung anak ko, nanay ako, ako pa rin. Pag nandyan yung asawa ko, ako yung esposa niya. Asawa niya. O pagka naman nagtuturo ako, teacher ako, pero ako pa rin. Hindi po yan ganun. Akala ko nung bagong Christian ako, na ganun nga ang nangyari. Yung Diyos Ama bumaba, naging Diyos Anak. Tapos nung namatay siya, naging Holy Spirit. Hindi pala po yun ang ibig sabihin ng Trinity. Tatlo sila na distinct. Ibig sabihin, magkakahiwalay, no? Na persona, pero isang Diyos lang siya. So, mahirap siyang intindihin. Hindi siya nagme-make sense sa atin. Kasi kumbaga sa arithmetic, no? 1 plus 1 plus 1 plus 1 equals 1. No? So, kaya mahirap natin siyang maintindihan. Pero ganun eh. Tatlo sila. Natatandaan nyo nung bininyagan ni John the Baptist si Jesus. Diba? May lumabas na kalapati. Ang Holy Spirit nag-anyong kalapati. Andun si Jesus, yung kalapati, which is the Holy Spirit. Tapos may boses na nagsabing itong aking anak na kinalulugdan. So, dun sa scene na yon, makikita natin na tatlo sila. Yung isa nasa langit, yung isa nandun sa anyo ng kalapati at yung nagkatawang tao na Panginoon, si Jesus Cristo. So, sabi nga ni Willis dito sa ibaba, no, the Trinity is not a contradiction. Just complicated. Komplikado siya, hindi panagsumpaki. So, mahirap siyang illustrate, no? Yung ibang mga preacher, sabi nila yung Trinity parang 3-in-1 coffee. Pero, yung 3-in-1 po, magkakaiba yung asukal, hindi kape. Yung kape, hindi asukal. Yung asukal, hindi gatas. Magkakaiba siya. Pero yung Trinity, magkakapareho sila sa kapangyarihan, sa kaalaman, no, walang mas mahigit kaysa dun sa isa. Magkakapantay sila when it comes to yung abilidad, no, nila, kapangyarihan. Pero magkakahiwalay sila. Pero ang sabi ng Bible, tatlo sila, pero isa lamang ang Diyos. So, yan ang Trinity. Hindi siya panagsumpaki, komplikado lamang. Ang Diyos din ay Espiritu. So, ano nga ba yung Espiritu? Mahirap ipaliwanag kasi ang Espiritu ay hindi nakikita. Pero sinabi si John, ni Juan, no? Tinala o sinulat niya sa Gospel of John, chapter 4, verse 24. Ang Diyos ay Espiritu, ang lahat ng sasamba sa Kanya ay kailangang sumamba sa Kanya sa Espiritu at sa katotohanan. So, ano ba yung Spirit? Hindi natin siya nakikita. Sa totoo lang, mahirap din intindihin kung ano ba talaga yung Espiritu, no? Kasi hindi natin nakikita. Meron tayong konting pagkaintindi, no? But, hindi natin fully ma-understand kung ano ba talaga yung Espiritu at anong kaibahan niya sa ating mga tao. Pero yun ang sinasabi sa Bible, ang Diyos ay Espiritu. Isa pa, ang Diyos ay walang eternal. Ibig sabihin, walang umpisa, walang katapusan. Sabi sa Isaiah, the Lord is an everlasting God. Ibig sabihin, hindi natatapos. No? Pero sa totoo lang, wala rin siyang umpisa. Kasi sabi sa Revelations, no, like si Jesus, isa siya dun sa Trinidad. Siya ang Alpha and Omega. Ibig sabihin, A to Z.
Pero hindi ibig sabihin siya yung may simula siya at may katapusan, kundi siya ang dahilan lahat ng simula at siya rin ang nasa katapusan, which is when, no? Wala. Walang katapusan. Sabi pa sa Hebrews 13:8, siya ay katulad din noon, ngayon, at hanggang sa walang katapusan. So, hindi nagbabago ang Diyos. So, everlasting, eternal, no, walang simula at walang katapusan. Hindi siya namamatay, hindi siya nagbabago, siya ay pareho pa lang simula nung kung ano man yung nalaman natin na sa simula. Kasi wala siyang simula eh. Ang hirap explain. Hindi siya nag-start. Wala siyang beginning. Wala din siyang end. So, ang Diyos talaga ay walang katulad. No? Ito yung mga characteristic niya na hindi natin lubusang maintindihan dahil na tayo ay may simula. No? Pinanganak tayo, na-conceive tayo sa sinapupunan ng ating ina. So, meron tayong beginning at least, although binigyan niya tayo ng kaluluwa na hindi namamatay, no? Na either mabubuhay na kasama siya or mapaparusahan dun sa lugar na may mainit at may apoy. So, to review, ang Espiritu ay isa lamang, pero siya ay Trinidad, siya ay Espiritu at siya ay Eternal. Walang simula at walang katapusan. So, ano pang itsura ng Diyos kung i-describe natin siya, no? Kunyari, pag sinabi kong i-describe mo nga yung asawa mo, yung asawa ko ay matalino, matangkad, gwapo, gano'n. So, paano natin i-describe yung Diyos? So, sa English, merong tinatawag na attributes or ito yung mga essential qualities ng God. Ibig sabihin, kung wala ito, hindi siya Diyos. May dalawang klase ng attribute, no? Meron siyang mga characteristics na sa kanya lang. Pero meron din siyang mga characteristic na, kumbaga, shinare niya sa aksang katauhan para meron tayong kakayahan, kapangyarihan na makilala siya. For example, yung kakayahan na pumili ng mali at tama. No? So, ang Diyos, ang standard ng right and wrong. So, tayo rin, instinctively, sa konsyensya natin, meron din tayong moral compass. No? Alam natin yung tama, mali. You know? Pero merong mga karakteristik ang God na kanya lang. For example, alam niya lahat. Wala siyang hindi alam. No? Bakit? Kasi siya ang lumikha sa lahat at yung plano niya rin ang nasusunod sa kanyang mga nilikha. Tingnan natin itong mga verses na to. Sabi sa 1 John 3:20, He knows all things. No? Ano ibig sabihin ng all? All, lahat. Sana all. So, alam niya ang lahat. Alam niya kung kailan ka pinanganak, ba't ka pinanganak na Pinoy. Alam niya kung kailan tayo mamamatay. No? Alam niya kung sinong mapapangasawa mo. No? Anong mangyayari sa family mo. Alam niya lahat. Alam niya kung sinong mananalo between Israel and Hamas, mga Hudyo sa Russia at Ukraine. Alam niya lahat. So, hindi siya nagugulat. Sa Psalms 139:4, before there is a word in my mouth, He knows it all. Biro mo yun, hindi pa lumalabas yung word sa ating bibig, ay alam niya na kung anong sasabihin mo, anong lalabas sa iyong bibig. So, pag-isipan niyo, kung alam naman pala niya kung anong sasabihin natin, ba't kailangan pa tayong manalangin? Pag-isipan niyo lang. Sa Matthew 10:30, even our hairs are numbered. No? No, medyo lumipis na yung buhok ko eh. So, medyo madali na siyang bilangin. Now, si Willis, wala siyang buhok. Mas madaling bilangin yun. Pero, can you imagine, do you know anyone? May kilala ba kayo na alam kung ilan ang buhok sa inyong ulo? Tapos sabi sa Psalms 147:4, alam niya rin ang bilang ng mga bituin. At hindi lang yun, may pangalan siya sa bawat isa.
So, meron bang katulad ang Diyos sa kanyang kaalaman? Wala, no? Siya lamang ang tanging ganito na nakakaalam ng lahat. Pangalawa, siya ay nasa kahit nasaan, no? Yung omnipresent. No? Sabi sa Jeremiah 23:24, sabi ng Diyos, "Do I not fill the heavens and the earth?" Pinupuno niya yung langit at lupa. No? So kahit saan ka pumuntang parte ng langit o lupa, nandun siya. Sa Proverbs 15:3, ang mata ng Diyos ay nasa lahat ng lugar. So hindi ka pwedeng magtago sa Kanya. So, kahit sa pinakamataas o na bundok, pinakamailalim na parte ng dagat, nakikita niya, nandun siya. Tapos sabi din sa 1 Kings 8:27, heaven cannot contain God. Eh yung kalangitan, walang nakakalam kung gaano kalaki. Pero hindi daw yan sapat, no, para paglagyan ng Diyos. Kaya ito yung dasal ng psalmist, ng sinong nagsulat nito sa Psalms 139:8-10. Pag pumunta ako sa langit, nandun ka. Pagpunta ako sa pinakamalalim na lugar ng mundo, nandun ka. No? Pagka, ano ba yung dawn? Yung takip silim, yung sa gabi, magagabi, no? Yung bukang liwayway. Pag pumunta daw siya dun sa pinakamalalim na parte ng dagat, even there, your hand will guide me and your right hand will hold me fast. Di ba comforting yan? Wala kang pupuntahan na lugar na wala ang Diyos. Kasi siya ay present everywhere. So, yung una, walang limit ang kanyang kaalaman. Ito naman, walang boundary ang kanyang presensya. Pangatlo, siya ay walang katulad ang kanyang kapangyarihan. Nagagawa niya maski anong gusto niya, sabi sa Psalm 105 verse 3. Tapos sabi sa Genesis 18:14, wala daw mahirap sa kanya. Lahat kayang-kaya niyang gawin kasi walang katulad ang kanyang kapangyarihan. Sa Isaiah 44:28, pati kung sino ang magiging presidente or hari or prime minister ng lahat ng bansa, siya ang nagde-decide. So kung hindi po nanalo yung binoto nyo, kalooban ng Diyos ang naging presidente natin nung last election, no, dito sa Pilipinas. At ganun din sa Amerika at sa ibang panig ng mundo. Pero merong ibang bagay na hindi pwedeng gawin ng Diyos. Sabi sa 1 Titus 1:2, hindi siya pwedeng magsinungaling. Hindi sa ayaw niya, kundi hindi pwede. Hindi siya marunong. Hindi pwede. Kasi he cannot lie. In the same way na yung mga baboy hindi pwedeng lumipad. Bakit? Hindi pwede. Kasi wala silang pakpak, wala sa pagiging baboy nila yung kapangyarihan na lumipad. No, ako din, di ako pwedeng lumipad. Unless meron akong suot na equipment, no? Or nasa eroplano ako. Pero on my own, ako lang, di pwede. Dahil wala sa pagkatao ko yung abilidad na yan. Ganun din ang Diyos. Wala sa pagka-Diyos niya yung abilidad o ability na magsinungaling. Kaya siya ay katotohanan. Kaya ang Biblia ay pwede nating pagkatiwalaan na puro totoo lang, no? Katotohanan na nagsisimula sa Diyos. At isa pa, isang hindi niya pwedeng gawin ay magkasala. Kasi siya ay banal at mabuting Diyos. So again, wala din siyang wala sa kanyang pagka-Diyos, no? Ang abilidad na magkasala or gumawa ng masama. Kasi siya ay again banal at mabuting Diyos. Ano pa? Sabi sa Acts 15:18, "Known unto God are all His works from the beginning of the world." So, I think pinag-usapan natin to kanina na alam niya ang lahat, no? Mula sa umpisa pa lamang ng mundo
alam niya na lahat. Kasi galing sa kanya siya ang nagplano. Sa Psalms 36:6 and Matthew 5:45, ang Diyos ay mabuting Diyos, no? Pinapangalagaan niya lahat ng kanyang nilikha, maging tao man o hayop. Merong sa Matthew 5:45, yan yung verse na nagsasabi na kahit na yung mga masasama ay inuulanan niya. Ibig sabihin, meron siyang provision, no? O sinusupply niya yung kailangan kahit na ng mga taong mga salbahe or nagre-reject sa kanya, sa Diyos. No? Tapos isa pa, ang Diyos ay pag-ibig. Simple lang, yun ang sinabi sa 1 John 4:8, God is love. Mapagmahal ang Diyos. At ang pinakamagandang demonstration ng kanyang pag-ibig ay nung pinadala niya ang kaisa-isang anak niya, si Jesus, para mamatay para sa atin. No? But God demonstrates His own love towards us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Habang tayo ay makasalanan pa, sa sobrang pag-ibig niya sa sanglibutan, kahit tayo makasalanan pa, ay pinabayaan niyang mamatay ang kanyang anak para sa atin. Ang kanyang kabutihan at ang kanyang pag-ibig ay nakakapagbigay ng assurance, no, na ito yung Diyos na gusto mong makilala, no, at maging parte ng gusto mong magkaroon ka ng relasyon sa kanya. Hindi siya yung Diyos na kinakatakutan at iniiwasan, pero siya yung Diyos na gusto mong makilala. Siya ay banal, no? Sa Isaiah 6:3, Holy, holy, holy is the Lord Almighty. The whole earth is full of His glory. So, anong ibig sabihin niya, no? Sa langit po, banal, banal, banal ang Diyos. Ang ibig sabihin ng banal, yung word na holy, dalawa yung ibig sabihin, no? Ang definition. Yung isang definition ng holy, walang katulad, which is true. No, He is above all His creation. Wala siyang katulad. Holy, set apart. Wala siyang kawangis, wala siyang katulad. Tapos pangalawa, yung isa pang ibig sabihin ng holy, siya ay mabuti, wala siyang kasalanan, pure. No? Walang bahid dungis. No? Meron bang makakapagsabi sa atin na katulad tayo ng Diyos? Sa kabanalan, wala. No? Diyos lamang po ang holy. At kung mapapansin nyo sa Biblia, sa langit, no, wino-worship ng mga anghel ang Diyos. Ano ang kanilang sinasabi? Love, love, love ba? Hindi, no? Holy, holy, holy. No, kaya maraming nagsasabi, kung mapagmahal ang Diyos, bakit pababayaan niyang merong mapunta sa impyerno? Now, ang dapat po nating maintindihan, higit po sa pagmamahal, ang Diyos ay banal. So, pwedeng mapagmahal ka pero hindi ka holy. So, anong mangyayari? Magiging konsentidor siya, no? Pero dahil siya ay banal, ayaw niya ng kasamaan, ayaw niya ng kasalanan, ayaw niya ng kasinungalingan. So, sa kanyang pag-ibig, dala pa rin ang kanyang pag-ibig, kailangan parusahan ang mga nagkasala. Kaya sabi sa Bible, no? Lahat ay nagkasala, walang sino man ang all have sinned and fallen short of the glory of God. Walang isa man sa atin ang makapagsasabing hindi tayo nagkasala. Sinabi rin sa Bible, sa Romans 6:23, na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kamatayan, ang ibig sabihin ay pagkahiwalay sa Diyos. So, can you imagine na kung ang Diyos, hindi niya paparusahan ang mga nagkasala? Gusto niyo bang kasama sa langit? For example, si Hitler. Parang di makatarungan, ano? Kung meron po akong isang estudyante sa isang, ito rin, Christian Foundation, hanggang ngayon, nananaghoy siya dahil ang sabi niya, pinatay yung anak niya, at sa kanya, wala pang nahuhuli. No? So, ang feeling niya, walang nag-iimbestiga. So, ang sama-sama ng loob niya, masakit, sabi niya hanggang ngayon. So, ganun, ano, kung tayo yung sinalbahe, tayo yung biktima, parang tama lang na yung mga nagkasala ay magbayad ng kanilang kasalanan. So, kung walang kabanalan or righteousness, no, yung
itong susunod na description ng God, hindi mapaparusahan yung mga dapat parusahan. So, yung righteousness naman ng God, ay yan ay may kinalaman sa kanyang fairness at justice. May hustisya. Sabi ng God sa Romans 2:5-8, God will repay each person according to what they have done. So, kung nagsilbi ka ng mabuti sa Panginoon, aba, meron kang reward. At kung salbahe ka naman, i-reject mo si Jesus Christ, kaisa-isang anak ng Diyos na pinadala ng Diyos para magbayad ng iyong kasalanan. At ikaw ay, ang buhay mo ay characterized ng sin, no? At kung ano-anong kasalbahian, natural lang na mayroong katapat na parusa. So, He is holy, He is righteous, at isa pang nakasulat dito, He is true. No? Siya ay makatotoo, makatotohanan. Siya ay faithful. God is faithful who called you into fellowship with His Son. Ibig sabihin ng faithful, tapat. No, hindi ka niya ipagkakanulo. Lahat ng promises niya ay magkakatotoo. Kung ano yung sinabi niya, yan nga po ang mangyayari. So, tunay nga ang ating Diyos ay pwede natin pagkatiwalaan. Now, punta naman tayo dun sa ano yung mga ginagawa ng Diyos. Alam natin sa Genesis pa lang na unang-una niyang ginawa ay ang paglikha ng lahat. No, ng hayop, lahat ng nasa lupa, nasa langit, at ng sangkatauhan. So, Colossians 1:16, ang sabi dito, through Him, meaning si Jesus Christ, no? God created everything, lahat ng nasa langit, nasa lupa, yung mga nakikita, the seen, at yung mga hindi nakikita. Kasama na dyan ang mga spiritual na kapangyarihan, ibig sabihin mga anghel, mga demonyo, na naging demonyo later, no? Mga lords, rulers, and authorities. God created the whole universe, buong universe, no? Through Him, sa pamamagitan ni Kristo, at for Him, ibig sabihin para sa Kanya. Pag-isipan nating mabuti yan. Ginawa tayo ng Diyos para sa Kanya. Yun ang malaking kasalanan natin ngayon eh. Na gusto nating mabuhay para sa sarili natin. No, minsan, ang karamihan, ang binibigay sa Diyos, ang para sa Diyos ay linggo lang, piso lang, or 10% lang. Sa totoo lang, ginawa tayo ng Diyos para sa Kanyang kapurihan. Yun dapat ang main reason, no? Ang dahilan ng ating pagkabuhay o ng ating buhay. So, yun ang una niyang ginawa. Nilikha niya tayong lahat at lahat ng ating nakikita, pati hindi natin nakikita. So, pangalawa, sovereign siya. Anong ibig sabihin ng sovereign? Siya ang nasusunod. No? For example, pinili niya tayo in advance bago niya pa nilikha ang sanglibutan, sabi sa Ephesians, no, na pinili niya na kung sino ang magiging kanya o magiging anak niya. At sinabi din sa Ephesians 1:11 pala yung susunod na He makes everything work out according to His plan, according to the counsel of His will. Ibig sabihin, lahat ng nangyayari sa ating buhay, lahat ng nangyayari sa mga bansa at sa kasaysayan ng mundo ay ayon sa Kanyang kalooban. Isa yan sa mahirap din nating maintindihan. Lahat ng nangyayari, lahat ng maganda, mabuti, masaya, malungkot na nangyayari sa buhay natin, sa kasaysayan ng ating na bansa o ng sanglibutan ay ayon sa Kanyang kalooban. Yun ang ibig sabihin ng sovereignty ng God. No? So, meron sigurong nagtatanong sa inyo, pati yung ano, like for example, si Hitler, marami siyang pinatay ng mga Hudyo. But plano ba yun ng, parte ba yan ng plano ng Diyos? Isabi lahat daw eh. Ay ayon sa Kanyang kalooban. Kasama yun. Ngayon, bakit niya pinabayaang mga... Hindi galing sa Kanya yung kasamaan, no? Ang word is He permitted, no? Pinermit niya, pinayagan niyang mangyari. Yung mga
negative for his own purpose or reason. Karamihan yung rason, hindi natin siguro maintindihan habang nandito tayo. Ganon. Merong sigurong magulang na nagtatanong, bakit pinabayaan ng Diyos na mamatay ang aking anak? Wala pong sagot yan. So, isa yan sa Diyos lang ang nakakaalam. Pero isa pong sigurado, kahit anong mangyari, ang gusto niya ay patuloy tayong manampalataya sa Kanya kahit ayaw natin o masakit sa loob natin. Kasi nga, sovereign siya ang nasusunod. At pangatlo, inililigtas niya ang makasalanang sanlibutan. Ano bang ibig sabihin ng ebanghelyo? Ang ebanghelyo ay mabuting balita. Ang gospel ay pinangako niya, no, sa yung mga propeta ng Old Testament. Marami sa kanila ay nagbalita o nagsabi, no, na merong dadating na Mesiyas. So yung mga Hudyo, naghahantay sila ng tagapagligtas, savior or Messiah. Kaya lang, ang pagkaintindi ng mga Hudyo, yung Messiah ay political savior. Kasi lagi silang nasa ilalim ng kapangyarihan ng kalaban, no? Like nung nandun sila sa Egypt. Tapos nung nabuhay si Jesus, under sila ng mga Romans. Sila ay alipin, nagbabayad ng pagkalaki-laking tax, wala silang freedom, ganun. So lagi silang naghahanap ng magliligtas sa kanila, sa kanilang alipin. So, akala ang inaantay nilang Savior, at totoo naman, pinangako din ng Diyos na balang araw ang Mesiyas ay dadating upang iligtas sila sa kanilang mga kaaway. No? So, pero hindi nila naintindihan, yung Mesiyas na yan ay dalawang beses ba pupunta sa lupa. Yung una niyang pagpunta ay bilang tagapagligtas ng sangkatauhan sa kanilang kasalanan. Sabi nga, may nagsabi nga, yung unang pagdating ni Jesus, no, nung napako siya sa krus, ay bilang tupa, no, yung perfect Lamb of God na inoffer para sa kasalanan ng buong sangkatauhan. Pero balang araw, babalik siya ulit, at ang pagbalik niya ay bilang leon na ipagtatanggol ang kanyang piniling mga tao, mga Israelita. So, sinabi ng mga propeta na magpapadala ang Diyos ng Mesiyas, and through Him, sa pamamagitan niya, ang sangkatauhan ay makakatanggap ng grasya, apostleship, no? Paninilbihan. At ang lahat ng ito ay makakasamang mga hentil. So, yung kaligtasan, yung salvation, ano, hindi lamang para sa mga Hudyo, kundi para sa mga Hentil. Tayo yun, yung mga non-Jews. Problema kasi ng tao, simula kay Adan at Eva ay kasalanan. No? Nag-rebelde tayo sa Diyos. So, yung kasalanan ni Adan tsaka ni Eva ay namana natin. Kumbaga, nasa DNA na natin talaga yung sin nature. Napansin niyo ba yung mga batang paslit? Mga 2 years old, 3 years old, no? Pagka mayroong kinalat or ginalaw kasi meron akong mga pamangkin na 3 taon, marunong na magsinungaling. Pag sinabi mong sinong nagkalat dyan, aba, kung sino-sinong tinuturo na wala naman dito sa bahay, no? So iniisip ko, sino nagturo sa kanila, no, magsinungaling? Wala eh, kasi instinctively talagang makasalanan tayo. Yan yung sin nature na bunga ng sin nature na namana natin dun sa ating unang magulang, si Adan at si Eva, na unang nagrebelde sa Panginoon, no? Hindi sumunod sa utos niya. Pero hindi lang sa mana natin, tayo rin mismo, no, nagkaroon tayo ng propensity o ng gusto natin mag-sin, no? Tayo naging makasarili, mayabang, no? Self-preserving, lagi nating iniisip sarili natin. So dahil sa kasalanan, sabi ng Bible, na mention ko na kanina, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, pagkahiwalay sa Diyos. So paano yan? Pag nahiwalay tayo sa Diyos, isa lamang yung lugar eh, na wala ang Diyos, hell. Hindi siya doon nakatira. So ibig sabihin, pag namatay ka, doon ka pupunta.
Ngayon, mahal tayo ng ganun lamang ang pag-ibig ng Diyos. For God so loved the world. Pag-ibig ng Diyos sa sanglibutan na ibinigay niya ang kaisa-isang anak niya upang ang sino mang sumampalataya kay Jesus ay hindi mapapahamak, bagkus magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Yun po ang gospel na binigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos na maligtas sa tunay na kapahamakan na eternal. Walang katapusan yung impyerno eh. Forever and ever na lumalangoy ka sa langis na naglalagablab ng apoy. No? Sa pamamagitan ni Jesus. Dahil imbis na tayo ang mamatay, si Jesus ang namatay para sa atin. No? So kung tatanggapin lamang natin si Jesus bilang tagapagligtas, mapapatawad ang ating kasalanan at magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan ayon sa kanyang pangako. No? But as many as receive Him, to them He gave the right to become children of God. Sabi sa John 1:12, hindi lang mapapatawad ang kasalanan natin, magiging anak ka pa ng Diyos. At kung anak ka na ng Diyos, syempre, gusto niya makapiling ka. Kasi sabi, He will, those who place their faith, yung sumampalataya kay Jesus, ay hindi mapapahamak, will not perish, hindi mamamatay, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. So yan po ang plano ng redemption ng God. No? Siya ay banal, siya ay mapagmahal, kailangan niyang parusahan ng nagkasala, which is all of us. No? Pero dahil sa kanyang pagmamahal, binigyan niya tayo ng pagkakataon na maligtas. At yan po ay sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesucristo.